Amen. Maraming salamat sa Panginoon sa mga awiting yan. Kung nare-realize lang ng bawat isa sa atin, the darkness that is in the world, we would really light up our candle. Ano ang pag-asa talaga ng mundo ay tayo. Dahil ang buong mundo ay napapahamak. Do not be too complacent na nasa bahay-sambahan ka ng Diyos. Ngayong umaga ay gusto ko pong makita natin ang salita ng Diyos sa Luke chapter 15. Let's all stand up, please. At ito pong tala ay patungkol sa chapter na yan. Ito po ay ang pag-usap ng Panginoong Jesucristo patungkol sa mga lost, mga nawawala. At ang isa sa pinakasikat na tala o kaya kwento na ibinigay ng Panginoon natin is the story of two sons. Marami nagsasabi that that is the parable of the prodigal son. Pero gusto ko pong bigyan natin na hindi ho kasi it's a parable of two sons. So hindi lamang po yung prodigal son ang tinutukoy niyan, kundi dalawang anak. Ayan doon sa verse number verse number 19, there was a certain rich man which was clothed in purple. Chapter 15, I'm sorry. Verse number 11. And he said, a certain man had, dalawa yun eh. Bakit naman the parable of the prodigal son kasi nilagay? The parable of two sons. Pag naniniwala talaga tayo yung mga kung ano-ano lang, pag hindi mo binasa ang salita ng Diyos, kaya ang focus lang natin is on the prodigal son. But there are two sons. Kaya doon very touching yung prodigal son. At maraming salamat na may istoryang kagaya niyan. Pero gusto ko po ang tingnan naman natin ngayon ay yung the other one who stayed home. Yung nagsasabing siya'y mabait. Yung laging nasunod. Parang yung mga nasa simbahan. Yung mga mabait naman sila. Yung mga nasunod naman, I give my tithes. I give my offering. I am not like other men. He stayed home. At yan po, doon sa verse number 28. Masahin muna natin ang verse number 25. And sabi, now his elder son was in the field, and as he came and drew nigh to the house, he heard music and dancing. And he called one of the servants and asked what these things meant. And he said unto him, thy brother is come, and thy father hath killed the fatted calf, because he hath received him safe and sound. And verse 28, he was angry and would not go in. Therefore came his father out and entreated him. And he answering said to his father, lo, these many years do I serve thee, neither transgressed I at any time thy commandment, and yet thou never gavest me a kid, that I might make merry with my friends. But as soon as this thy son was come, which hath devoured thy living with harlots, thou hast killed for him the fatted calf. And he said unto him, son, thou art ever with me, and all that I have is thine. It was meet that we should make merry, and be glad, for this thy brother was dead, and is alive again, and was lost, and is found. Well, the gist of the message that I would like to us to understand and muse over
Ano may mga tao na napakalapit na sa Diyos marahil, pero hindi pa rin niya nakukuha ang karakter ng Diyos. Hindi pa rin niya nakukuha ang pananaw ng Diyos. At hindi pa rin niya nakukuha ang nais ng Diyos o yung layunin ng Panginoon. There are people who are really very close. Very, very close, yet very, very far away. As the prodigal son went far, but the one who stayed at home, the elder, was as well far from the father. Kalayo pa rin sila. Kaya kung sasabihin natin prodigal son, it's really prodigal sons. Dahil parehong malayo ang kanilang puso, ang isipan sa Diyos. So ngayong umaga, gusto kong bigyan natin ito ng pagkakataon sa ating buhay. We are here, maraming salamat na nandito tayo. May Biblia tayo, may Bible na bago ang buhay. But have we gotten the character of God? At ang salita na yan, makikita natin sa text ng verse number 26. And he was angry and would not go in. Therefore came his father out and entreated him. Yan naman talaga yung gist niyan eh. Therefore came his father out and entreated him. Ito yung text na ito ang nagpapakita sa atin how dismal the state of those that are near who say and claim that they are near their God. You see, came his father out and entreated him, samantalang dapat alam na niya kung bakit nagkakasayahan. Dapat alam na niyang ugali ng kanyang ama. Dapat kasama siya, pero layo. Yet he has the gall to speak against his father and even against his brother. Tayo muna yung manalayan. Dakilang Diyos, pagpalain mo po ang inyong salita. Makita po namin ang aming mga sarili dito. Para po, Panginoong Diyos, ang dahilan ng inyong pagkaligtas sa amin, that we will approximate indeed your character. That we would be able to see what you see about things, and we would judge it according to your way and according to your how you see things, and that we may understand the very purpose why you have given us these things. Maraming salamat po sa pagkakataong ito. Ikaw manguna sa amin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Okay, please take your seats. Napakatagal na, sabi nga niya, di ba? Nung yung elder brother, ang tagal niya, lo, these many years do I serve thee, neither transgressed I at any time thy commandment, and yet thou never gavest me a kid that I might make merry with my friends. But as soon as this thy son was come, which hath devoured thy living with harlots, thou hast killed for him the fatted calf. Pambihira talagang mga salita ng isang lalaki, ng isang anak, na kahit kailan ay hindi natuto sa ugali ng kanyang ama, na sinasabi niya, he was with him for all those years. Look at the father. He said he has to come to him. Ayaw niyang pumasok. But look at this father who was so condescending. Pag ako yung ama, buti hindi ako ang Diyos. Eh siya lumapit, siya may kailangan. But look at the father. He went. Anong pinapakita nito? Who this father is? He was a condescending father. Na biro mo yung, he had all the authority
to demand obedience. He had all the power. Pero alam mo, sapagkat ang ugali ng Ama, He has to come down. That's why He came for us. That's the Father. At ang nakalulungkot, marami na mga anak ng Diyos, nagsasabi anak sila ng Diyos, but has gone too far from that character of the Father to condescend to an ailing brother or to an ailing person. Dahil mayaman na siya, dahil matalino na siya, dahil nga siya'y mabango at mabaho yung isa, dahil yung isa ay mambagay na yan, siya ay hindi makapag-condescend just like the Father. At tagal mo na, at sabi nga ng Panginoon sa yan, you look at the word of the Father and said, Son, thou art ever with me. Hindi pa ba yun sapat para makita mo sana sarili mo, anak kita, at lagi kitang kasama, hindi mo pa rin ako kilala, hindi mo pa rin nakukuha yung ugali ko. Marami sa atin sa simbahan, yan ang dahilan kung bakit may mission, kung bakit ang Panginoon, kinawit natin kanina, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish. Kaya nga nagbibigay hanggang ngayon ay kuripot ka pa rin. Hanggang ngayon di mo nakikita na dapat ay ibigay mo ang buhay mo para sa Diyos. Samantalang He created the whole earth, pero binigay niya ang kanyang bugtong nanak. Ano na lang yung buhay mong yan, na basura naman, pero ngayon dahil binago ng Diyos, kung ikaw ay tinatawag, bakit hindi mo ibigay? Napakayabang pa rin natin. Just like this prodigal elder. He was so close, but he was so far away from the character of this God. Kaya tingnan nyo yung dahilan. Do you know why we have commitment? That you've got to go and soul win? Dapat kayo mag-Bible study. Na dapat kayong malis ka din doon sa inyong comfort zone. Because the Father condescended so much. So yung yabang lang natin. I'm not as others. Ngayon naman, soul winning ng soul winning. Pero ganito naman siya. Lahat tayo mayroong mabagay na mali sa ating buhay. Ang dami sa atin that we try to justify our non-condescending attitude. Parang sabihin, I'm better than them. What a prodigal. Ang layo sa Diyos. Kaya mga walang commitment, para diyan, para ibigay kanyang buhay sa soul winning, para sa mga Bible studies, sa mga follow-up, para magdala ng mga kaluluwa sa simbahan. There is something wrong with you. You say you are a child of God. Ang bait mo, ang bait mo. But some have not the faith of God. Our Father is a condescending God. Dapat ay makita natin yun. Nagpunta siya dito para sa para saan? Sa mga makasalanan. He did not come for those who say that they are righteous. But He came for the sinners. Kaya tingnan mo ang iyong buhay. I'm not just like the prodigal son who went away. You are. Because you are so close, yet you are far away. Ang layo mo sa ugali ng Ama. Pagbibigay lang, nagagalit ka pa. Wala ka pang commitment para sa ating October 29 at 26. Pero magbibigay lang. Samantalang ang Diyos na naglalang ng langit at lupa, nagbigay. Tapos sasabihin mo, anak ka ng Diyos. You're better than others. Ang sakit, alam niyo, nung pinag-aaralan ko din to, nasasaktan ako. Ito yun.
Ano sinasabi ko, ang lapit-lapit natin sa Panginoon, ang active-active natin sa simbahan, lagi nandyan. Pero hindi ginagawa ang karakter ng Diyos to condescend. Kaya napakagandang dahilan ang ating mga commitments ngayon na dapat gagawin magmula sa November hanggang October of next year. Dapat talagang meron tayong gagawin. Yan ang dahilan bakit ikaw dapat mag-commit. Para lalo tayong mapalapit saan sa karakter ng ating Diyos. Lalo kang tingnan nyo yung mga professional. Nang lapit-lapit ninyo doon sa mga professions ninyo. Kaya nga kayo nagiging kagaya ng mga professional, ng mga professions, mga professors ninyo. Why? Kasi lapit nyo naman sila. Yung mga requirements nila, ginagawa natin. Kaya nahahasa tayo. Kaya pati yung isip nila, isip na natin. Yung lengguwahe nila, lengguwahe natin. Why? Because we are doing what they are requiring. At ito nire-require ng Diyos. That God whom you say your Father. Ang requirement ng Diyos, go into the world and preach the gospel. Ang requirement ng Diyos, go and give. Go and pray. Yan ang requirement ng Diyos. Isuko mo yung buhay. Yan ang requirement ng Diyos. Kaya yan ang pinakamagandang dahilan. If you would like, we would like to be Christ-like, you would like to be just like God, the character of God, then get yourself out from your homes, from your comfort zones, and get out and win souls, and bring them to church, and give for missions, and pray for missions. Give your life for God. He has not seen the character of the Father so condescending. Pero siya pa ang Ama, therefore came His Father out. Siya pa lumabas. Bahay niya yun. Siya yung batas doon. But He has to come out. And then what else? He said, and entreated Him. Pambihira, alam niyo yung salitang entreat? Nakiusap pa. To make a request. Ama na yun, nag-request pa. Di ba yung mga tatay natin? Baba ka dyan, kain na. Biro mo yan. Punta dito, bumili. May mga tatay bang nagsasabi, Yuri, pwedeng pabili ng mantika kasi magluluto nanay mo. Pero tingnan niyo ang Panginoon. He entreated Him. Nakiusap pa siya. Hindi niya talaga kilala yung ugali. Pagkatapos siya, sabi niya, Lo! Hindi si Lolo yan, ha? Lo! Behold, lo and behold. Yan kasi salita sa English, eh. Lo! Lo! This many years do I served Thee, neither transgressed I at any time Thy commandment, and yet Thou never gavest me a kid, that I might make merry with my friends. But as soon as this Thy Son was come, which hath devoured Thy living with harlots, Thou hast killed for Him the fatted calf. Biro mo yan. Matindi talaga. Pero tingnan niyo ang sagot ng Ama. And He said, Son, Thou was ever with me, and all that I have is done. It was meet that we should make merry and be glad, for this thy brother was dead and is alive. And he was lost and is found. Alam mo, hindi niya talaga nakikita ang pananaw ng Ama. Ang pananaw ng Ama na malayo sa kanila, ang lumalayo sa salita ng Diyos, ang lumalayo sa gawain ng Diyos, napapahamak. Ang nakikita ng anak, nilustay niya. Yung prodigal son na yan. And he was judgmental. Ang tanong, nung bumalik siya, nakita ba niya? Wala naman siyang alam eh. Wala pang alam yung elderly
nung bumalik siya, malay mo, nung bumalik siya ay professional na pala. At ang daming dalang pera, kaya tuwan-tuwa. Wala naman nagsabi sa kanya, sinabi lang sa kanya, dumating yung kapatid mo. At safe and sound. O safe and sound, ibig sabihin safe and sound. Magandang pinanggalingan. Pero anong inisip niya? He was a judgmental person. He did not see that getting out of the Father, away from the Father, is detrimental to their health. Sa tingin niya kasi malapit siya, taas na, para lang isang langaw na tumuntong saan? Sa kalabaw. Akala niya, siya na yung kalabaw. Akala niya, nakikita na niya lahat. Oh, ang daming ganyan sa simbahan. We cannot see how the Lord sees. Kaya nga sabi ng Panginoon, kinakailan makita natin ang mga bagay ayon sa paningin ng Diyos. Nakikita mo ba that when a person, whether he is professional or not, may pera o wala, maayos man yung buhay nila, pag tumingin ka ba, nakikita mo na yan ay kaluluwa na nangangailangan ng salita ng Diyos. Ano lang ang tingin natin kasi sa mga tao? Look at the songs that we have heard. Bakit kailangan we've got to carry the light and hold on the light? Nakikita mo ba na madilim ang mundo? Kahit pa may pakuti-kutita pa dyan at kahit pa may mga Christmas light dyan sa coffee, madilim pa rin ang mundo. Akala natin dahil sa mga maraming mga ilaw diyang ilaw dagitab sa gabi, madilim pa rin ang buhay ng tao kahit napakalaki ang kanilang bahay, kahit napakataas ang kanyang pinag-aralan, kahit pa pinakamayaman yan, pinakamagandang bahay, kahit napakagarang kotse meron siya, kahit napakatalino niya, mamamatay at mamamatay yan. Kung wala siya sa Diyos, mamamatay at pupunta sa impyerno. Do you see that? For what shall it profit a man if he gains the whole world and yet lose his own soul? Anong pakinabang lahat ng mga bagay na yan? Anong pakinabang ng yaman? Anong pakinabang lahat ng aral? Anong pakinabang ng iyong lakas? Anong pakinabang lahat ng mga bagay meron ka? Kung ikaw'y mamamatay din. Haharap at haharap ka rin sa Diyos. Paano ba natin tinitingnan ang mga bagay? Ang dami mo laging sinasabing sakripisyo. Oh, I've been with you. I never transgressed your commandment. Lahat ng utos nyo, ginawa ko. Lahat na lang. Lahat. Pero hindi mo nakikita yung nakikita ng Ama. Buti nga, nandiyan ka. Pribilehyo mo na nandiyan ka. Pero tingnan mong kalalagayan spiritual ng mga tao. Kaya nga itong ating mga commitments na ito ngayong October, yan ang mga bagay para tayo ay lalong makakita kung paano tinitingnan ng Diyos ang buong mundo. Ilang oras ka manalangin, hindi ka nga nananalangin eh. Alam mo kung bakit? Kasi nga may pera ka eh. Alam mo, susweldo ka sa kinsenas katapusan. Alam mo, meron kang trabaho. Alam mo yan. You have all. Pero hindi man nakikita that at any time, God can just take it away from you. Hindi mo naman nakikita yun eh. Kaya ngayabang natin. Kaya wala nang panalangin. Maganda naman ang boses, kaya okay lang kumanta, kaya wala lang panalangin. Magaling naman magsalita, kaya kahit hindi naman nalangin. Makukuha natin dito kasi may mayaman. Kasi meron niyang mapagbigay. Malay mo lahat ng mga mapagbigay na yan ay babago na naman ang isip. Pwede naman magbago ang isip anytime. Maraming mga nangako sa ating simbahan na tutulong.
Pero kahit man lang sana picture ng dolyar ay meron na. Ay Ay di sana napagawa na natin ng mga building na yan. Pero bakit kayo aasa sa kanila? Nakikita ba natin ang mga bagay na yan sa larangan ng pagmimisyon? Ang buhay bilang mga anak ng Diyos, makikita natin sa mata ng Diyos ang mga bagay. Kaya kapag may problema tayo, ano nangyayari? Sa paningin natin yon kung paano tayo mag-solve. Dapat ay matuto tayo na bigyan ng solusyon ang ating mga problema ayon sa paraan ng Diyos. Kaya nga dapat ay lumapit tayo sa Kanya. Makita natin ang bawat bagay sa mundo according to how God looks at people and how God looks at every situation. Lagi mong ipinagmamalaki yung mga ginawa mo, yung mga pagsasakripisyo mo, pero hindi mo nakikita yung mga pribilehyo na meron ka habang kasama mo ang Ama. Aba, nasunod ka pala dyan eh. Pagkatapos hindi ka masaya. Nakakalungkot yun, sunod na sunod. Pero nagkukut-kut yung kalooban niya. Nagpupunas na naman ako dito. Pinaghuhugas na naman ako ng pinggan. Buti nga may pinggan kang kinainan. Di mo naintindihan yun? Ibig sabihin may kinain ka, samantalang yung iba ay walang pagkain. Naghuhugas ka lang ng pinggan ay gusto mo nang basagin. Nakikita yung mga prinsipyo na, walis naman ako ng walis dito, wala silang ginawa, kundi, buti nga may winawalisan kayong iba, wala nang mawalis. Walang lugar. Hindi mo nakikita ang pribilehyo natin yan. Dapat tumingin tayo ayon sa paningin ng Diyos. Kaya sabi niyan, ang kapatid mo namatay. Di mo alam yun? Napahiwalay sa atin. Napahiwalay sa akin. Ang nakalulungkot, pati ikaw, hiwalay. Andyan ka, pero ang layo mo sa akin. And then he said, it was meet that we should make merry and be glad, for thy brother was dead, and is alive again, and was lost, and is found. Here is a statement in his entreating him, his purpose. Ano ba purpose ng Diyos? To restore. Always to restore. Hindi yung ayaw ng Diyos ng manatiling sira. Hindi ba kayo nung nagkasala si Adan at si Eva? Gumawa siya ng paraan para ma-restore. Hindi niya, he could have created another race. Pihira itong dalawang itong tigas ng ulo. Ay sana sinunog na lang at pinatay. At di nag-create na lang siya ng panibago. You see, God in Himself, that was always His purpose. Na yung mga nawawala ay mapanumbaliksan sa Diyos. Dahil ang mga tao walang salita ng Diyos, hindi nagbabasa, hindi nga nagpupunta ng simbahan. Yan po yung purpose ng Diyos at yan ang purpose ng buhay mo at buhay ko, so that we can be restored to God and we can restore other people to God. Kaya tayo inutusan ng Diyos to go and win souls, to go and bring them, to go, to give for missions, to pray, that so that we can restore, to give your life, so that you can
also restore others. That's the very purpose. Yan din naman talaga dapat purpose ng buhay mo. Hindi ang purpose ng buhay mo lang para ikaw maging estudyante, makapag-aaral, makatapos ng pag-aaral, at makuha mo yung profesyon mo, magkaroon ka ng pera, magkaroon ka ng bahay, ng sariling pamilya. If that is your life, anong uring pamumuhay yan? Kung ang very purpose of your existence is for you to have a family, for you to have a house, for you to have a car, for you to have all these things, walang saysay yung buhay na yan, sapagkat ang lahat ng mga yan ay mawawala. Because you have not followed the purpose of the God that created you. Yan yung purpose ng buhay natin, kapatid. Yan ang purpose kung bakit nabubuhay tayo. So that we can be with God. Because that is where we belong. Man belongs to God. God created man according to His own image. Yan ang purpose ng Diyos. Oh, it was meet that they should make merry because a prodigal has already come back. Because someone who is dead is now alive again. Someone who is lost is now found. Hindi mo ba nakikita yan? Yan ang very purpose ng bahay na ito. Kasi parang unfair. Ako nga nagtrabaho dito. Pagkatapos darating na naman siya, di mo nakita ang sagot ng Ama. Lahat ng mga meron kayo, sa'yo naman yun eh. Di ko naman sinabing sa kapatid mo yun eh. The fact is, he has been restored. May konsekwensya pa rin yung kasalanan. Kaya nga may mga bagay na hindi niya magagawa. Pero ang pinakamaganda, kasama nila. Yun naman nagpapasaya ng buhay. Kaya nga sinasabi natin, mas maganda pa ang bahay na kubo kaysa sa bato. Kung nakatira naman doon ay kuwago lang. Mas maganda na sa bahay kubo, pero magkakasama. Because what makes a family are the relations. Amen? At ito po yung purpose ng Diyos. Kaya magmula doon sa Genesis hanggang doon sa Revelation, He would want to gather people, His creation, into His bosom. Yan ang ating Panginoon. Yan ang purpose niyan. Kaya anong purpose mo sa buhay mo? Kaya kailangan ikaw mag-commit. Because that's the very purpose of your life. I don't care kung ano bang profesyon mo. I don't care kung ano bang estado ng buhay mo. I don't care whether you think that you are nothing. Hindi yan mahalaga diyan. Ang pinakamahalaga, God wants you to really commit and be part. Kaya gusto ng Panginoon to really gather His people together. Yan ang very purpose of your life. Yan mas masaya. Kaya bilang anak ng Diyos, you will only find purpose of your life when you are involved. Kaya tanong ko sa iyo, ayaw mo pa rin mag-commit? Ba't hindi mo yan bigyan ng panahon? Shall we bow down our heads and get your commitment forms? And I'd like you to, indeed, andito ka, you think you are good, you are better, at makikita mo yung karakter ng Panginoon. Kaya kinakailangan natin kailangan natin makita ang mga bagay ayon sa paningin ng Diyos. At kailangan natin yan. So I'd like you to fill that up with all your heart, knowing that this must be the reason why we should be involved.
At tayo, ikay manalangin, pag-pray mo. Pag-pray mo yung magiging commitment mo. If you have already filled it up at nais mong makipag-usap sa Panginoon, you just come to the altar and pray. Kung hindi man, pwede ka diyan mag-pray, lumuhod ka. I'd like you to really kneel down and pray and ask the Lord, Lord, ito po magiging commitment ko. I know I have really to do something else for you. Dakilang Diyos, maraming salamat po that you have given us a chance to look at the life of the other son in the story. Kami po yun, Panginoon, na nandito. Kaya po hinihiling ko na makuha namin talaga yung character. Makita namin the way you see things. At ganun din po ay maging purpose namin ang purpose mo, Panginoon. Forgive us. Kung we claim that we are near with you, but our character are far from you. The way we see things are really very different from yours. Forgive us if the very purpose by which we live is really very different from the great purpose that you have. Kaya po hinihiling ko, Panginoong Diyos, na sa mga commitments na ito, ay magawa po namin so that we would be able to at least approximate your character. At least we be able to see how you see things. And at most, we'd be able to have that purpose na dapat ay purpose din ng amin pong buhay. Maraming salamat po sa mga decisions na ito sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Amen. Amen.